Hey, this is Drei, and welcome to the Coffee Breakers Club podcast. This is episode 7 of this podcast, and thank you for joining me. Alright, today let's talk about Larong Kalye, or mga Larong Kalye. So saying na laking kalye ako is a bit of an understatement. Kasi I really did spend most of my playing time in the streets with my friends. Sobrang dami kasi naming alam laruin. Siyempre, hindi mawawala dyan yung mga classics gaya ng patentero, agawang base, diba? Mga tagu-taguan, luksong baboy, tsaka tumbang preso. So, eto yung medyo nakakalungkot. Kasi yung kids of today, hindi na nila masyado nilalaro to and they actually spend their time more inside the house where they have all these gadgets that keeps them busy, right? They are glued on their, say, mobile phones, mga tablets, mga ganyan, just surfing the internet and whatnot. And most of the times, yung interaction nila with other kids, online na lang din. And madalas na lang nangyayari to. Like kung magkakaroon ng special events sa loob sa mga exclusive communities or mga subdivisions. Sa mga schools din minsan, na mga elementary schools, medyo ginagawa to as an event. But in actuality, nung panahon ko, diba? I sound like an old man, but nung panahon ko is this is just a daily occurrence, parang ganun. And yun nga yung nakakalungkot kasi yung mga larong to iba pa rin. Kasi it actually teaches kids yung value of camaraderie, tsaka yung pagiging sport, right? Kasi in this type of games, since they are just simple and everyone can play it, mas marami yung interaction mo with your friends. And yung simplicity niya, meaning everyone has a chance to excel on it. Kasi puro takbuhan lang naman to di ba? And yun nga, you don't need a lot of things to play them. You don't need some gadgets or special equipments or ng kahit anong setup. Just you, your friends, and whatever you can find. Yun na yun, diba? So, unlike sa real sports na kunyari basketball, volleyball, or football na yes, maraming nakakapaglaro nito and they actually teaches kids then those traits that I've mentioned kanina, pero mas limited yung chances na everyone will play or everyone will have the same playing time per se. Kasi nga, since real sports is medyo competitive siya, so yung medyo magagaling yung nasa spotlight and babad sa laro, diba? And yung advantage ng paglalaro sa labas is since nga you can do it in a daily basis and it's actually a physical activity kasi panay takbo nga, tsaka exposed ka talaga sa mga elements, diba? Yung mga buhangin, alikabok, putik, so lahat ng yan. So, at the end of the day, amoy pawis ka, amoy araw, all at the same time. So, kaya usong-uso nun yung late afternoon bath para sa mga bata. Pero dahil dyan, kaya walang masyadong halos matataba or hikain or mga lampa kasi nga araw-araw kang may exercise tsaka nabibuild talaga yung immunity mo.
sa mga germs, di ba? Kasi exposed ka nga habang naglalaro. So yung mga pangmayaman na sakit or conditions medyo rare na makuha ng mga bata nun. Pero enough ranting. Gusto ko talagang i-share is yung mga laro na medyo favorite ko growing up, and I think this particular games are special sa baryo namin. Kaya nasabi kong special kasi nung nag-high school na ako, so lumabas na ako ng baryo, and then na-expose ako sa iba't ibang klase ng tao coming from the different parts of the province. And nung nag-sharean kami ng mga nilalaro nga namin dati is yung mga to hindi sila masyadong familiar or hindi nila nilaro themselves. So yeah, that's just interesting kasi yung mga larong to tinuruan lang naman kami ng mga older kids or yung mga parents na they passed the knowledge down to us, and yun, ganun lang siya. So mga laro gaya ng Monbits, Papay, tsaka Chili Water. So Monbits, parang variation lang ito ng tagu-taguan, pero yung twist nito is gagamitin mo yung mga tsinelas nyo. Iipunin lahat ng tsinelas ng mga manlalaro. Tapos, i-stockpile nyo sila. Parang pyramid or basta i-stockpile nyo lang sila. So, once na nakadetermine na kayo ng taya, gamit yung maiba taya and Jack and Poy, ayun na. So, ang mangyayari, pipili naman yung other kids ng representative nila. So, ideal na yung pipiliin yung representative is yung pinakamalakas sumipa. So, bakit? Kasi sisipain mo yung stockpile ng tsinelas. So, bakit mo sisipain? Kasi, i-determine pa kung yung napiling unang taya is siya talaga yung taya. Kasi, ang gagawin, papagitnaan nung taya tsaka yung representative yung mga tsinelas. Okay? And then, sisipain nung representative yung mga tsinelas. So, titilapon yung mga tsinelas, diba? So, kapag merong na salo yung taya ng tsinelas, and kung kaninong tsinelas yung nasalo niya, is siya naman yung magiging taya. Alright? So, punta muna tayo sa scenario na meron siya nasalo. So, kunyari, yung tsinelas ko yung nasalo niya. So, ako naman yung magiging taya. So, ang mangyayari, stockpile ulit yung tsinelas, and then yung previous na taya, siya naman yung sisipa. Alright? So, sinipa niya ulit yung tsinelas. So, this time, wala akong nasalo. So, since tumilapon yung mga tsinelas, ang gagawin ko, kailangan kong bilisan na ibalik sa pagkaka-stockpile yung mga tsinelas. And while I'm doing that, kakaripas ng takbo yung mga ibang naglalaro para magtago. So, yun yung premise ng game. And then, yung stockpile ng tsinelas, yun yung tinatawag namin base. So, importante yung base na to kasi once na meron ako nahanap, once na naghahanap na ako, remember, taguan pa rin ito. Kapag, kunyari, nahanap kita, so, sasabihin ko, bang someone, or ikaw. So, kapag nahanap kita, paunahan tayo makabalik sa base para ma-save. So, kapag nauna ako, na-save ko yung pagkakahanap ko sa'yo. Pero kapag nauna ka, pwede mong gawin is sipain ulit yung mga tsinelas and magre-reset yung game. Now, scenario na nahanap ko kayong lahat. So, yung pinakaunang nahanap ko, siya naman yung magiging taya. And then, ayun, rinse and repeat. Ganun yung Monbits. Yung Papay naman, so, ang premise neto is gamit ulit yung tsinelas ng mga bata. So, kung nakapaglaro ka ng patintero, di ba gumagawa tayo ng mga linya-linya? Pero this time, ang kailangan lang is 2 linya. Parang base ng
taya tsaka yung base ng ibang manlalaro. So yung pagitan or yung haba in between these two bases, kayo nang bahala. Depende sa mood nyo. Ang idea is ilalagay niya yung isang tsinelas niya sa ground within the line, and then sa kabilang base is isa-isang iaatsa or itatapon yung tsinelas namin para tirahin yung tsinelas ng taya. So isa-isa. So sa scenario lang, mag-scenario ulit tayo para mas malinaw ng konti. Sample, inatsa ko yung tsinelas ko, tinamaan ko yung tsinelas nung taya. So mangyayari, paparusahan namin yung taya in a way na papaluin namin yung kamay niya, pero nakasandwich naman yung isang tsinelas niya. So nakasuot sa kamay niya, tapos papaluin namin isa-isa. So kung gaano kalakas yung palo mo is nasa iyo na rin yun. Kung medyo crush mo, syempre light tap lang yan, diba? Pero kung may galit ka sa taya, ayun, pwede mo nang ibuhos dun yung galit mo. Mag super saiyan ka bago mo paluin kung gusto mo, diba? Okay, next scenario na tinry namin tirahin yung tsinelas nung taya pero walang nakatama. So ang next nun, 'di ba, yung mga tsinelas syempre all over the place yan, tinapon nga namin diba? So yung taya, pipili siya ng isa sa mga tsinelas na pupuntiryahin niya. Para kapag tinamaan niya, yung may-ari ng tsinelas na yun yung magiging next na taya. So kapag nakapili na, so most of the times yung pinakamalapit na tsinelas sa'yo yung pipiliin mo, diba? You need to strategize and think about these things. Importante yung mga ganitong decision sa buhay, diba? So yung taya, tatry niya titirahin yung pinili yung tsinelas. Kapag di niya tinamaan, mag-aan sila salitan na magtatargetan sila hanggang merong makatama either one of them, and then yung at the end yung tinamaan yung tsinelas niya, siya na yung taya, either yung original taya or yung pinili nga nung taya. And then before mag-repeat or mag-restart yung game, papaluin mo muna syempre, pero 1-on-1 na lang yun. So yun yung papay. Sa larong to, bawal yung mga Rambo na tsinelas kasi sobrang kapal nun. So banned yung mga yun. Pwede lang dito yung mga Spartan. Kung medyo yayamanin ka, beach walk, diba? Yun. Chili water naman is variation naman ito ng tinatawag namin tagtagan, or mga sa mga Tagalog, tawag nila dito mataya-taya, diba? Pero meron ulit twist kung paano namin nilalaro to. So chili water. So same, maghahabulan lang kayo hanggang magpapagod kayo, 'di ba? Yun yung pinaka-premise ng game, pero yun nga may twist. Ang twist nito, yung taya, kapag itatag na niya yung ibang manlalaro, kailangan niya sabihin na chili. Okay? So once you tap him or her, sabihin mo chili, and then yung tinamaan, ang gagawin niya, parang kunyari na nakakain siya ng pasikanton na extra chili or extra hot. So, kunyari, papaypayin niya yung bibig niya as a sign na chili na siya, naanghangan siya, diba? So, kung in the zone ka at medyo may pangarap mong mag-teatro or maging actor, magme-make face ka pa na kunyari talagang anghang ka na, right? Pero yun nga, hindi ka pataya. So, you'll just stop on your track, stay put ka lang, tapos, yan, acting ka na naanghangan ka. So, mangyayari, kailangan mong habulin lahat or kailangan mong ma-chili lahat ng mga manlalaro. So, matatapos lang yung laro kapag na-chili mo na silang lahat. So, saan pumapasok yung water? Yung water, yung ibang manlalaro, ang pwede nilang gawin is itap ulit yung mga na-chili na sasabihin mo water. So yung kunyari, nakainom na sila ng tubig, so pwede na sila ulit maglaro. So mas mahirap siya ng konti kaysa sa mataya-taya kasi kailangan mo silang ubusin lahat.
diba? So ayun nga, iilan lang yan sa mga nilalaro namin, and marami pa na medyo special na games sa childhood ko na pwede kong i-share next time siguro. So punta na muna tayo sa 3-in-1 questions natin for this episode. Una, naglaro ka din ba ng mga larong kalye growing up? Ano yung favorite mo? Second is, naglalaro pa rin ba yung mga bata sa inyo ng mga gantong laro? And 3, familiar ka ba dun sa Monbits or Papay or Chili Water na share ko kanina? Ayun, siya nawa. The coffee break is over. Catch you in the next one. Cheers! Hey, this is Drei, and welcome to the Coffee Breakers Club podcast. This is episode 8 of this podcast, and thank you for joining me. Today, let's talk about collections. Bali na banggit ko na dati na growing up, we didn't have much, and because of that, there's no room for mga luho. So a few years back, nung nagsimula na akong magkaroon ng sariling pera dahil sa trabaho, I got the chance to buy the stuff or the things that I wanted nung bata pa ako. Bali, 2 bagay ito. And both of them, I bought enough na pwede na silang makonsider as a genuine or a legit collection. Una is yung mga sapatos, or sa community yung tawag nila sneakers, diba? And at one point, I got at least 26 pairs of shoes. Pero counting na dito yung black shoes ko tsaka sleepers. Pero a good, say, 90% of them are actual sneakers lang. And yung pag-usbong or paglago ng interest ko sa mga sapatos is medyo organic. Kumbaga, hindi ko siya sinadya, parang nabigla na lang ako napadami sa padami. Pero I don't consider myself as a sneakerhead, right? I am more in line din sa mga sneaker enthusiast lang. So naalala ko pa yung pinakaunang pair na binili ko, na feeling ko ito yung salarin kung bakit ako na-addict sa pagbili ng sapatos. Tawag sa kanya is, or yung model na to is yung Saucony G9 Shadow. Tapos yung colorway ang tawag is Chocolate Mint. So kasama to sa 6 scoop pack. So ayun, medyo you might find this, or you might find me like talking in gibberish, pero yun. Yun yung mga tawag sa mga sapatos. Meron talaga silang actual names, right? And on this particular pair, kaya gustong gusto ko siya, aside dun sa looks niya, is yung actual quality tsaka materials na ginamit to build the shoe. So, yung suede, sobrang quality nung suede na ginamit. Nakakapag hinawi mo ng daliri mo yung suede is talagang nag-iiba pa ng kulay sa sobrang quality ng suede. And yung pair na to is actually part of a pack nga. So, it's limited in numbers na pinroduce and nilagay sa merkado. So, in a way, it's quite rare. So, paano ko siya na-score? Nag-like ako dun sa Saucony Philippines na Facebook page or Facebook group pala. And yun na, nakita ko na merong nag-post, binibenta niya. Tapos, minessage ko, and then nag-meet up kami. And ayun, good vibe, 5,000 pesos na. And yun nga, feeling ko dito nagsimula yung
yung pagka-addict ko of this buying of sneakers. So, sumali ako sa mga ibang sneaker FB groups like yung Nike, Adidas Philippines, and whatnot. And then, nagbabasa din ako ng mga articles and news about sneakers, and nanonood din ako ng mga shoe review sa YouTube nun. So yeah, dito nag-start yung vicious cycle na finding things I like, buying things I like, and then rinse and repeat. So kung pag-uusapan is yung mga top 3 favorite ko sa collection ko is yung una, yung Kobe 9 Elite Low. Actually, dalawa yung Kobe 9 ko nun, pero binenta ko yung isa para makuha ko yung mas gusto ko. Yung una ko is yung Varsity Red, and then binenta ko yun para mabili yung black and white na version, which is nicknamed as Beethoven's. And then top 2 ko is yung Adidas Ultra Boost version 1 in core black colorway. And my third one is yung Nike Flyknit Racer na version 1 din in the Oreo or black and white colorway. So as you can see, puro black and white yung mga gusto ko. So kung medyo organic yung pag-grow ko ng pagkahilig sa sapatos, sa Gundam, ito naman is very deliberate. Kasi bata pa lang ako, alam ko na sa sarili ko na once na meron na akong capacity to buy a Gundam, I'll definitely buy a Gundam. Ganun ko sila kagusto ng bata ako. And para sa mga iilan na hindi familiar kung ano yung Gundam, so mga laruan ito na ang tawag is Gunpla or Gundam Plastic Model Kits. Nabubuuin mo siya na parang Lego para mabuo yung essentially a toy robot. Pero I don't wanna downplay yung mga Gunpla kasi they are, yes, made for kids, pero yung complexity ng pagbuo is very enjoyable even for grown-ups. And I think nga for some of their lines is more geared towards a grown-up kasi medyo complicated nga yung build process. So when I decided that it's finally time for me to buy, is sobrang excited ko. Twice lang akong bumili or twice lang yung transaction na ginawa ko. But both of these times, puro bulk order yung ginawa ko. Bali, in total 8 kits yung binili ko, and lahat sila galing sa Gundam Wing Endless Waltz MG line, na kaya Gundam Wing yung pinili kong series kasi ito yung mismong anime na pinanood ko nung bata ako, so very nostalgic siya and kumbaga dear to my heart, parang ganun. So I had 8, no? So try ko lang silang ilista. Wing Gundam, Wing Gundam Proto Zero, Wing Gundam Zero, so tatlo yung variants ko ng Wing Gundam, and then Gundam Death Sight, Gundam Heavy Arms, Gundam Sandrock, Shenlong Gundam, tsaka yung Gundam Epion. So 8. And it took me a good few months to build them. Kasi talagang tinitipid ko yung galaw ko sa pagbuo ko sa kanila. I'm actually savoring each of the step kasi gusto ko talaga silang sulitin. Though straight build ang ginawa ko, meaning I didn't paint or added panel lines or even applied the decals, pero each of the steps is very careful and full of care. Careful and full of care. Isa lang yun, pero you get my point. And totoo nga yung sinabi nila in terms sa pagbuo ng Gundam is it's actually more enjoyable yung building process versus dun sa nabuo mo na and
naka-display na siya or nilalaro mo na lang. So, ito yung classic na it's the journey rather than the destination yung mas masaya. Ay, grabe. Those were the days. Those were the happy days. So, punta na tayo sa 3-in-1 questions natin for this episode. Una, ano ang collections na meron ka ngayon? 2, nag-collect ka ba or nagko-collect ka din ba ng sneakers? Ano yung favorite pair mo? Third one, nakapag-try ka na bang magbuo ng Gundam? Saya, no? Siya nawa. The coffee break is over. Catch you in the next one. Cheers. Hey, this is Drei, and welcome to the Coffee Breakers Club podcast. This is episode 9 of this podcast, and thank you for joining me. Alright, today, let's talk about the running. I got into running around 2017, and nagkayayaan lang kami ng mga office mates ko kasi gusto namin magkaroon lang ng physical activity, I guess. Kasi yung office namin is malapit lang sa isang park, so we had no reasons not to do it. I mean, it's free. We don't have anything better to do, and in a way, it's a form of bonding na rin. Personally, ako ginawa ko siya para naman alam ng katawan ko na meron akong pake sa kanya, na in a way, para alam ko sa sarili ko na meron akong ginagawang effort to take care of it. Alam mo yun? So, we were doing this semi-regularly. Yung more on pag naisipan, doon namin ginagawa. Pero, in any given week, meron naman kaming session, kumbaga. Tapos, habang tumatakbo kami, meron kami nakikitang office mates din namin na tumatakbo. So, this is after work kasi, kaya most of the runners are office workers then on this particular park. And then, all of a sudden, nag-reach out yung isang grupo na runners then from our office. And turns out, gumagawa pala sila ng club within our company na parang running club nga. And yeah, they invited us to join in. During this time, nagsasubmit pa lang sila ng requirements para maging official yung club. And so the idea is to have a community of runners within the company. And some of the runs in a running event will be subsidized by the company. So ayun nga, sumali na rin kami dun sa club kasi nga at least meron silang routine talaga and meron silang other trainings other than running para mabuild yung strength mo in running. And then once na naging official siya, yun, officially, we are part of the club na kaagad. So, yung schedule ng weekly run on this particular club is during Wednesday nights after office hours. And aside from running, meron din kami ginagawa mga stretching drills, mga core trainings. So, ayun, higa-higa kami dun sa mga damuhan ng park. Tapos since walang shower sa office namin,
naghihilamos lang talaga kami and magpapalit ng damit and then diretso na uwi talaga after each of this weekly runs and trainings. And the way we did it then is hinahati kami sa 3 grupo. So the groups are beginners, intermediate, tsaka elite. Depende sa experience tsaka sa strength mo sa takbuhan. Even after more than a year joining this trainings, never ako napunta kailanman sa elite. Hanggang intermediate lang talaga ako. And even then, isa ako sa mga weaker intermediate, parang pilit lang. Just to show na hindi talaga ako atleta. Tapos ginagawa is nire-record yung mga attendance namin on each run or each training, I mean. Tapos proportional ito dun sa magiging percentage kung gaano kalaki yung subsidize sa mga actual running events. So say 90% yung attendance mo. So 90% din yung isa-subsidize. Parang ganun. So nakailang sali din ako sa mga running events. From very gimmicky runs tulad ng blacklight run, color run, to a more serious runs like yung Milo, and yung mga runs din na merong advocacy like yung Nat Geo run, mga ganyan. Pinaka-challenging yung Milo run kasi meron kang binibit na time para makakuha ka ng medal. So, di ko alam kung accurate pa itong naalala ko, pero para sa 10 kilometers, parang dapat less than 30 minutes ka ata. Parang ganon. Along those lines, basta you need to beat a time limit para magkaroon ka ng medal. And I think the medals are everything sa mga runs na ganito kasi ito yung ebidensya mo na ito yung ebidensya mo na medyo legit kang konti. So far, half marathon pa lang yung pinakamahaba kong run, so that is a 21 kilometer run. Pero limot ko na kung ano yung pace ko nun or yung final time ko. But decent naman, I think. Sadly, at the moment, hindi na ako active dun sa club na yon and hindi na rin ako nakakatakbo on my personal time. And sana, in time, saniban ulit ako ng spirito ng sipag at enthusiasm sa pagtakbo ulit kasi it's a really good activity. I mean, there's a reason why I chose to do it before kasi nga it's a really good, or I think it's the perfect way in having a physical activity or an exercise na you don't need any equipment, mga ganyan. You don't need to pay for it. Yun yung isang plus, and you can really do it in a big group or a running body, mga ganon. So a lot of advantages talaga, and I'm really striving to go back into this thing kasi sayang naman yung nabili kong gear, yung sapatos ko, yung running shorts ko, sayang. So I really need to go back. And with that, let's go to the 3-in-1 questions. First, do you like running? Gaano ka kadalas tumakbo? Second, anong pinakamahaba mong run? At ano yung best pace mo? Last is, ano-anong fun run or marathon event na ang nasalihan mo? Ano yung pinaka nag-enjoy ka? Shanawa? The coffee break is over. Catch you in the next one. Cheers!